Papunta pa lang tayo sa exciting part. Your daughter is sleeping with my husband. Dalawa na lang. Isa ng ano. Kagadin eh. Ano yan, herto yan. Uy, Santorini. Pwede magpanggap dyan. Dadaan natin dito. Parang view deck lang to. Ay, murahin ka ng bawang mo. Kaya mo ah. Tara na. Dapat pala, binidyoan kita, Alin. Balik ka, sir. Isa pa. Bibidyoan daw, sir. Ay, tayo, meron na yung video sa'yo. Si ano. Isa pa. Bitin yung video, hanggang dito lang. Tapos kasi dito na lang sa center barangay nagkakaroon ng isang ano. Ng mga may... Diyan tayo magkano. Picture taking. Wala pa tayo. Ito, tanongin mo. Kasi ako, hindi ko pa napupuntahan din yan. Ano pa dito ako eh. Dalawa na lang. Isa ng ano. May burn pa ahon. Alright. May senyas ka, tayong dalawa lang naman. Running. Taas yung saddle mo. Madulas. Pero ano, kaya.
Kambing guys ha, kambing. Tayo natin sila. Uy. Dulas. Sarap nun ah. Ha? Kaya nga eh. Sulit no? Ha? Nanalo? Ipreno yung likod sa harap. Oo, sa harap naman ako. Kaya, Alalay lang yung ano mo kasi pag sa likod. Nag-skid talaga siya. May alay na. Sino? May alay na. Sabit na ako. Sige. Pag ikot niya yung ikot dyan. Pagliko. Hindi ganyan no? hindi, sobrang ikli kasi. Ay, hindi na. Sobrang ikli ang ano yan. Yan. Kunwari budol na budol. Ala ka! Talaglag na sarap. Nandalamon. Masyadong sharp yung turn eh. Bye-bye.
Ay, sorry. Alay nga nga. Yung limestone. Eh, dumura pa sa Roman. Diyan lang yun, malapit na yun. Eh, may dala pang ita. Ako sa madaanan sa'yo, yung dito yung may Pagtaga sa'yo, kuha. Ano na? Kakami talaga sa akin eh. Alright. Kain doon. Pili pa lang eh. Wala nang ano eh. Wala lang ng konti. Ito na. Tapos may konting ahon na. Wala na. Kapo. Flip is on the house. Ato. Alright, maskap tayo ngayon. Yan, paano kayo sa alin? G-first tayo ngayon, G-first. Right. Yeah. Natapos din natin ang Luha Trail. Makaingalan, Luha at Tupuray. And ano na yung iba. Nakahiwalay na yung iba. Alright. Abang-abang lang sa mga susunod pang rides na ating siset. So see you next ride. Ito sa Biker's Diary.